Patuloy ang pag-ikot ng inyong sinusubaybayang Liga ng Bicolano. Ako Bicol Cup Masbate, hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. At tayo ay nagbabalik sa pangatlong distrito dito sa bayan ng Placer para sa isa na namang double header. At para sa unang laban, Kawayan versus Uson. Pero bago ang lahat, pasalamatan muna natin ang Placer LGU. Siyempre sa pangunguna ni Mayor Eusebio Dumuran Jr. Maraming salamat po, Mayor Eusebio Dumuran Jr. And of course, Masbate Governor Antonio Tico. Maraming salamat po. Magandang hapon. Ako si Kapa Morgan. Yes, and magandang hapon din, partner. I am Coach Paul Sepe, no? So as you can see on your screen, Team Uson coming from a loss against the Masalang partner on their first game, no? 41-50. So mayroon sila ditong 0-1 na kartada. At sa kabila naman, itong mga taga-Kawayan ay magtutuloy-tuloy kaya itong panalo nila against Win doon sa last nilang outing, which is Team Palanas, 72-55. So 1-1 ito kasi tinalo ito nung kataingan nung kanilang first game on the opening natin dito sa Ako Bicol Cup Masbate. So makakabawi kaya itong Team Uson or tuloy-tuloy itong mga taga-Kawayan sa kanilang panalo, no, partner? So yan ang ating aalamin. So wag na natin itong patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Manhalina hapon, Bicol Action! This is your day 9 of Ako Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico at Ako Bicol Parties. Matapos na kasaruban. We welcome you everyone inside of the Saratoga Court for our double header match. Our first game will be having Team Kawayan versus Team Uson. And for the first five for Team Kawayan, wearing jersey number 5, Marlon Alvarez. Wearing jersey number 10, Nick Pride de la Serna. Wearing jersey number 15, Giancarlo Bastismo. Wearing jersey number 16, Richard Alvarez. Wearing jersey number 69, Roger Aituna. And for the first five for Team Uson, wearing jersey number 3, Cham Marcaida. Wearing jersey number 11, Marlon Gregorio. Wearing jersey number 20, Mark Laguerta. Wearing jersey number 29, Ray Jimenez. And wearing jersey number 30, Giancarlo Nuevo. And for the officials for this walking, Truchi Mariel Bermeo, international referee. Number 1, Brandon Chumacera, national referee. Number 2, CJ Sanchez, national referee. This is your Ako Bicol Cup Masbate. And yes, magandang hapon once again. Ako po si Kapa Morgan alongside Coach Paul Sepe para ibigay sa inyo ang Game 1 ng ating Day 9 ng Ako Bicol Cup Masbate. Ang laban ng mga taga Uson na unang nakakuha sana ng bola pero it went out of bounds but it will stay with them. At itong mga naka-green ang mga taga-Kawayan. Yes, partner. At itong mga taga-Kawayan, we have Alferez, De La Serna, Batismo, Navales, and itong si Kaituna, partner. At sa kabila naman, we have Marcaida, Benario, Laguerta, Nuevo, and Jimenez. Ayun. Now it's Marlon Alferez bringing the ball down. Binigay kay Bastismo. Tumira. And that's way beyond the mark. And Nuevo with a spin cycle, kaya lang matamla yung tira. Now it's another attempt mula dito kay Bastismo. And that's a good block on the part of Ray Jimenez, partner. So talaga kung mapapansin mo itong si Bastismo nga, partner, no, very aggressive. Very aggressive yan, no? And of course, itong si Marlon Alferez, I think this is just 22 years old. I think itong si Alferez, partner. So this is itong go-to guy naman for Team Kawayan. The meantime, Bernario trying to hit his first bucket for the ball game. Wala. That's his first attempt. Wala pa pong nakakapuntos dito. At nasa
Mahigit na pong 1 minuto na kukonsumo natin dito. Marlon Alvarez fakes. Binigay sa labas kay Navales. And Navales, tapos din yung tira. And the ball it went out of bounds. Now it's Nuevo for Uson. Sabi mo nga, coach, still looking for a first win. Yes, partner, dito. Uson dito sa Distrito 3. Bastismo, nakita na sa unan si Kaituna. Kaituna, wala pa rin. At ito na naman ang mga taga-Uson. Number 29. That's Jimenez. Binigay sa labas kay Bernario. And Bernario still missing. Pangalawang attempt na niya yun. Hindi pa makakonek itong parehong kupunan, no? Kawayan and Uson, partner. Siguro matagal na pahingahan, partner, during their first outing, no? Kasi nga pumunta tayo ng Ticao Island. So yun muna ang trinabaho natin, yung elimination dun sa Ticao. So medyo siguro medyo malamig pa ito. Na-stop itong dalawang kupunan na ito, no? So that's another traveling on the part of itong si Navales. So wala pa rin. More than 2 minutes na nagagamit natin dito sa ating first quarter. And Jimenez nasa corner. Binigay kay Bernario. Bernario now thinking of, opting to pass. Now balik sa kanya ang bola. Another jump shot. At nako, sobra na naman yung tira. Rebound, Marlon Alvarez for Kawayan. At yan, tumatakbo na itong si Marlon Alvarez. Pero sabi ni referee, mula nung Chumachera, lifting violation. It's another infraction on the part of Team Kawayan. So ito, 7 minutes, 27 seconds remaining sa ating first quarter. Wala pa rin nakakakonekta dito for both teams. And that's finally the first bucket of the ball game. Wala dito sa kanilang guard na si John Marcaida. That's for Uson. That's a 3-point shot. Ito, extended zone ang pinapakita nitong mga taga-Uson dito. Ngayon meron na silang itong Uson, meron ng conditioning coach, so additional sa sa coaching staff. So let's see kung ano ang magiging epekto nito. Mas nasa condition ba ngayon? Of course we expect that. Yes, partner. Dahil meron na silang additional na yun nga, conditioning coach. In the meantime, ang unang umiscore para sa mga taga Kawayan ay itong si Richie Navales. But before that play, partner, may tinawag na foul dito kay Benario for Team Uson. That's his first. That's his first foul and first team foul for Team Uson. So once again, nandito po tayo sa Placer Gymnasium. Hindi ko lang alam kung ano talagang name itong gym, but I guess it is Placer Gymnasium. Yes, partner. Now it's De La Serna. So Bastismo hanged in mid-air, pero nandun yung kanyang kalaban o yung kanyang katunggali. And yun, Marcaida missing after hitting the first bucket for the team. Now, ito namang si De La Serna. Hawak-hawak ang kanyang binti. Mukhang natapilok itong si De La Serna. At tatawagan ng foul dito. Itong si that's on Mark Laguerta. That's the first foul and second team foul for Team Uson, partner. So, ito. Sprain ankle for De La Serna, partner. Kitang-kita natin yun dito. Talagang limping itong si limping after that play. Nick De La Serna. But that's for the first 2 points nito ni Nick De La Serna dito sa ating game. So, kakastart pa lang din ang ating laro. And hopefully, makabalik din itong si Nick Braille. Let's see. Kung sana hindi naman gaano kalala ang kanyang natamong sprain sa kanyang right ankle. Okay now, so ang titira ng free throw ay itong si number 8 na si Exceler Corsiga in replacement of Nick Braille De La Serna.
Naipasok pa partner. Yes, pasok yan partner for Auxiliar Corsega. So abante dito mga taga-Kawayan ng dalawa. 6 Jimenez. minutes remaining. Nueva. Swings it to Marcaida. Missing. And now, ito na, tumatakbo. Si Navales for the finish. Good pass on the part of Alperes. At ito si Navales mayroon ng 4 na puntos dito sa ating laro. Tama. And they missed corner 3. Bernario still can't connect. Itong si Bernario kasi isa to sa mga key players ng Uson. Yes, partner. Sabi sa akin ng kanilang assistant coach na si Edon Gordola, yung aking kaibigan. But Jimenez scored with a layup. First 2 points dito ni Jimenez. For Uson. Merong foul. Foul number 11, Paolo Bernardo. Second personal foul. Sa second foul on Benario. So ilalabas na muna itong si Bernario at ipapasok yung kanilang number 20 guy na si Sunny Sagrada. Dahil dalawa na kaagad ang foul itong si Bernario. Dalawa kaagad partner. Opening quarter pa lang ng ating game. Wala pa siyang puntos na naiaambag dito sa kanyang koponan. Yes, Kaya partner. sila ay nalalamangan ngayon ng 2 puntos, 7-5 at 5:06. Natitira po sa ating first frame. Wala yung pangalawang tira nitong si Navales. And now Marcaida. To Nuevo. Nakita sa ilalim. Itong kanyang kakampi na si Mark Laguarta. So naipasok yun. Itong si Mark Laguarta. And 1. At ayan, meron tayong unang report mula kay Miss Mabel Echegoyan. Miss Mabel, pasok. Good afternoon Kapa Morgan and Coach Paul at sa ating mga kasurog. I am Mabel Echegoyan, your courtside reporter for the side of Team Uson against Team Kawayan. Sa pakikipag-usap ko kanina sa coach ng Team Uson na si Coach Idon, sinabi niyang desidido silang makakuha ng unang panalo ngayon after their upset game last time. Their mindset is to play their game plan by tough defense, limiting turnovers and proper ball rotation. Presence of mind lang umano sa kanilang mga players, magtulungan sa loob ng court at huwag magsisihan kapag may errors at gawin din ang lahat para matalo ang Team Kawayan at maipanalo ang laro. And that's the latest for now. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Mabel Echegoyan, for that report. And balik tayo sa laro. Nuevo. Tumira. Tapos. Pero nakuha ng kanyang kakampi. Wala pa rin. Na-rebound yun ni Kay Tuna. Now it's Navales bringing the ball down. At ibinigay kay Bastismo. Hindi pa rin nakakascore. At yun, wala pa rin. Pero muntik na, no? Oo, muntik na yung pa-end 1 doon ni Bastismo. And this guy, si Giancarlo Bastismo, can score in bunches. Remember, sa kanilang last outing. Yes, partner, against Balanas talagang grabe itong mamang ito, no? For Team Kawayan. Lipad kung lipad din yan. Oo, partner. So, walang katakot-takot. And also, itong si Bastismo, this is a rebounding guard partner. Tama. So, talagang hindi yan nag-give up. Once may tumira sa kanyang mga kakampi, talagang he crushed the board for that offensive rebound and defensive rebound. And ganun siya kasipag, ganun siya ganun kalakas ang loob niya. Sa kabila din, ito din si Ray Jimenez, isa din yung partner for Team Uson. So, isa din hard worker for their team. So, ito ngayon partner, mag-i-inbound itong si Alperes at papalitan muna siya dito. Ayan, pinalitan muna nitong si Brigondo. Bagong salta for Marlon Alvarez. Now it's Bastismo. Binigay sa may baseline dito kay Corsiga. Tumira pero It's another block sapal, partner. On the part of Ray Jimenez. Pero the ball will stay with them. So ito naka-man zone ulit itong mga taga-Uson dito, partner. Okay, now to Navales fakes. Pero that's a traveling. Yun na nga ang hatol
Bonanong Chumachera, traveling violation. Timeout, Team Uson. Na-commit doon ni Navales. And we have a timeout for Team Uson. And yes, anong feel mo ngayon? Yes, partner. So this is a Kawayan is leading so far by 4 points. Because of that, again, the unselfish play, partner, na pinapakita nitong mga taga-Kawayan. No? Kung makikita mo, ganun din talaga yung brand ng basketball nila. Once they get the ball, they run the floor. So yung open man sa ibaba talagang hinihit na nila yon, partner. But again, this is a low-scoring ball game because file up na din yung mga turnovers ng kada teams. No? So, but again, 3 minutes 19 seconds, 11-7. So tingnan natin itong adjustments itong mga taga-Uson coming off the timeout, partner. Oo. Alalahanin natin na sa pag-uumpisa ng ating laro, almost 4 minutes na saka nakascore. Oo, yes, partner. Itong mga unang nakascore ay ang mga taga-Uson dito. And right now, it's a low-scoring ball game. Pero sige, titingnan natin kung ganito nga ang magiging trend dito hanggang sa matapos tayo. Again, mga kasarog, we're just on the first frame of this ball game. 3:12 remaining. Magandang alley-hoop pass yun. An entry pass for Jimenez. 4 na puntos, partner. Itong si Jimenez dito sa ating game. Ito. Good defense on the part of Uson, partner. Talagang pinipressure nila yung mga ball handlers. But again, that's a good shot. A better shot on the part of this number 8 guy, Corsiga. That's the first 3-pointer of Team Kawayan dito sa ating game. Tama. And Corsiga skying high for the rebound. Now it's Bastismo. Pabandang tira. Pero wala yung kanyang attempt na yon. That's no good. Now it's Jimenez challenging the defense of Kawayan. At mananatili sa kanyang bola. But nandun si Bastismo na hindi niya alam na nasa likod nitong si Jimenez. Nice steal. But the shot of Kaituna is, I guess, too strong. And now it's Nuevo for Uson. Binigay kay Bernardo. That's Barcaida. And Barcaida scores. So, muntik pang makanakaw doon si Nuevo on that play after that shot dito ni Barcaida. So 5 points itong si Barcaida dito sa ating game. So ito, nagbibigyan ng mag-pick up itong laro ng bawat kupunan, partner, at the late goings ng ating first quarter. So tingnan natin. Ang makina ng mga players. Bastismo. And Kaituna mishandles that one. Barcaida. What a rebound itong si Punay. Yun ang masakit, partner. Ayan, all alone si 4-on-2 pass break situation. Dapat i-capitalize nyo yan. Kasi for sure, kung 4 kayong nasa baba, may matitira dun sa kalaban. Pag hindi nyo na-convert yan, dyan masakit yon. Kasi that's an easy 2 points for Kaituna on that play. Substitution, number 10 for Team Uson. Number 35 for Team Kawayan. Number 6 and number 7 for Team Uson. So for Team Kawayan. ayan, palitan tayo dito. Oo, partner. Second unit for both teams. Reynald James Amasan replacing Kaituna, Roger Kaituna for Kawayan. So itong si Umulon for Kawayan, nandyan na rin. Oo. And a good steal for Amasan. Amasan. And he was fouled up in mid-air trying to finish that task he started. And itong number 11 guy na si Punay ay nandyan na rin, coming off the bench for Team Kawayan. And dito naman sa kabila, we have itong si Ariel Gallardo ay nasa loob na rin. Pati itong si MJ Banaag, partner. At yung kanilang big na si Nilo Kapilan ay nandiyan na rin sa loob. So this is both second unit for these two teams, partner. Okay, and Reynald James Amasan making the second free throw. He splits it. Gallardo. Binigay dito kay Banaag. And ang tumira ay ang kanilang number 10 na si Nick Ryle. Luna, John Michael Luna.
First 3-pointer dito, coming off the bench. Ito ni Luna. So, sinubukan niya kaagad yung yung ring kung papabor ba sa kanya. Good Good hit. stop, partner, on data play. Kung mapapansin mo, ang kukulit ditong second unit nitong Team Uson. Tama. Kumbaga, ang bilis ng kanilang Mabilis depensa. tumipensa, mabilis Oo. tumipensa. Maganda ito for Team Uson. That's why, partner, tingnan mo ang score natin. Dalawa na lang ang hinahabol dito ng mga taga-Uson with 20 seconds remaining sa ating ball game. 18 seconds to shoot. Gallardo gets it inside to Malapas. Tumira doon itong hanggang sa miss one. Gallardo working his way sa ilalim. And the ball will stay with them. So, same ball. 8.7 seconds remaining. Tama. Capellan trying to position pero nandun si Amasan. Talagang hindi siya binibigyan ng lugar. Let's see. Nice shot but medyo malakas ng konti. Yun, ang bilis. Pero pa-count pa yun. Play review yan, partner. Check yan. Kasi I think hindi pa. on my end, partner, counted. Pero I don't know sa ating Para sa akin hindi. Para sa akin mga hindi. referees Let's see. Yung tapik, saktong-sakto dun sa buzzer Talaga? Oo. Sige, let's see kung i-count nga nila. But for me, parang na-delay ng mga konti lang. So, Sige. titingnan natin yan. Hindi makakapagsinungaling. Oo, Yun na nga. tama ka. Panalo ko, partner. Oo, panalo ka. Papaburger ka niya mamaya. Burger. Oo. Ayan, so Counted yun. pero ganun pa man, lamang pa rin po ang Kawayan dito sa pagtatapos ng ating first quarter, 16-14. Medyo nag-iba yung tempo ng laro Yes, ng nag-iba Uson dito sa after. second squad. Second squad, partner, na napakakukulit at talagang Oo. maganda yung kanilang rotation when it comes to defense side, partner. Makikita mo ang bilis ng rotation kasi mabibilis nga yung second unit. Oo. So, titingnan natin. Pero when it comes to rebounding naman, mukhang mas mas nanaig labang. Oo, ang mas mga labang taga, itong mga taga-kawayan dito. Kawayan, Kasi oo. mas mahaba nga ito, partner, At saka yung punay, grabe kung grabe mag-elevate. Oo. Maski yung Auxiliar Corsega. Auxiliar, yung Corsega. Grabe din. Oo. So, coming off the bench, partner, yung Corsega may 6 points na. So, maganda yan for Team Kawayan. Ayan, yes, we will see kung magtutuloy-tuloy ang magandang start nitong mga bench players na ito for Team Kawayan. Okay, now it's number 19, that's Reynaldo Umolon. Another good defense on the part of Team Uson, partner. Kung mapapansin mo, partner, talagang naka-extend sila, no, dun sa mga defender, nakatapat tao, no. Yun ang maganda dito. Forcing Amasan to commit a traveling violation. At ayun, kita mo ang mga elevation itong mga itong forward na si Corsiga ng Kawayan, talagang grabe. Tumalon. Amasan to Umolon. Umolon now acting as the point guard. Corner pass. Wala, nabitawan ni Corsiga ang bola. Kaya it will be Uson's basketball. Another good stop on the part of Uson. At ito, leading scorers natin. Ayun na nga, partner. Auxiliar Corsega coming off the bench. Mayroon ng 5 puntos. At sa kabila, Jans Marcaida, mayroon ding 5 puntos. At ayan na, from Umolon to Corsiga. Now, it's number 27 with an Alaohoy shot. Wala. Luna for Uson. Tuloy-tuloy using the left hand. Wala. Umolon now. So that guy, Rigondo, naagaw ang bola. At muntik na makabalik sa at ayan, tuloy na nakabalik sa kanila ang bola. Pero merong foul na itinawag bago yung tira. And I think it will be against Nelo Capellan. At yun na nga. So that's unsportsmanlike foul, partner. Oo, on that to play. No jumpers for the free throw shot awarded. Breakaway na yun, partner. Hinawakan pa niya eh. Oh, tama. Oo.
So yung mga unang panahon, okay lang yung ganung klaseng foul. Pero ngayon, tatawagan ka na talaga ng UNSPO. Unsportsmanlike foul. Yes, partner. Dati regular foul lang yan eh. Oo. Nung kapanahon Kumbaga namin. sabi natin Oo. yun na, inabot ko pa yan. Duty foul lang. Tama. So, but basket from dito kay Pasok yung Ariel Gallardo. yung pangalawang tira nitong si Gaston Gallardo. Gallardo. Oo. Hindi ko pa na-cover actually. Na-cover ko na itong na-cover. Kawayan. But itong Uson, hindi pa. It was you and Wadi dyan, but Yes. first covered this team. Yun nga, kaya ko nga nasabi na yung Marcaida isa din na masipag at yung Jimenez partner. Oo. Kasi kung mapansin mo dun sa game nila, talagang buwis-buway dun pag rumi-rebound eh. Natawagan doon ang 24-second violation ng mga taga-Kawayan. So, ayun, it's going to be Team Uson's basketball. Substitution for Team Kawayan. Number 15, Bastismo. Number 5, Alvarez. Number 16. So, balik si Bastismo, Alferez, and Navales for Kawayan. Labas muna si Corsiga, Punay, and Umulon. Now Banaag with the ball for Uson. Binigay kay Gallardo. Gallardo, medyo nahirapan doon sa dribble. Now Jimenez at the top of the key. Naagaw ang bola ngayon. Ito na tumatakbo si Bastismo. And Navales using the board. That's a nice back shot. Yes, partner. So that's another shot for Navales. 6 na puntos ito dito sa ating game. So balik again. Ito pa rin pinapakita ng depensa ng mga taga-Kawayan. So na pa rin partner. 2-3 defense. 5 na po ang kalabangan dito ng mga taga-Kawayan. 19-14. Corner shot. Wala pa rin. Walang open shot doon. But this time, Toling scoring his first his first bucket of the ball game. Yes, partner. So Yan si Jaime Toling. Bastismo lets it fly and gets it to go. That's his first three-pointer made by Bastismo. Meron na siyang 5 puntos dito. For the rebound, it's Kawayan. And nandun na si Navales sa unahan. Ipinasa pa rin dito kay Alferez, who wasn't too ready to get that pass. Substitution, number 3 for Team Luzon. Number 6 for Team Kawayan. Number 21 and number 11 for Team Luzon. So palitan ng tao again dito partner. So balik ang mga first unit. Itong parehong kupunan. Parehas na kupunan. Maliban na lang sa point guard ng Uso na si Banaag na Yes, partner. ano pa rin siya yung from the bench. At itong si number 14 ata is also itong si Tuling hindi rin siya starter. Pero maganda kasi nakapuntos na kaagad siya dito. Banaag. And what a nice pass para dito kay Jimenez. At nakakadalawa ng galong tira si Jimenez from Yes, a lob partner. pass. So talagang magaling siya sumalo in mid-air and naisushoot niya. So ganun siya ka-stable sa ere. Yes, partner. At ito nga, unti-unti nang lumalapit. Itong mga taga-Uson dito, courtesy. Yan ang magandang depensa ang pinapakita nila. Right, 2 na now. Nakita na lang sa unan si Bastismo. Bastismo, inantay pa itong si Banaag. At ayan, nag-uumpisa ng umiskor itong si Bastismo. Meron na siya ditong 7 puntos. Yes, 7 puntos, partner. Banaag. To Marcaida. Marcaida, lumapit ng konti. At nakakuha pa ng foul. That's a nice elbow jumper for Marcaida. Foul number 16, Regina Navales. First personal foul, first team foul. Substitution. So that's on Navales. Richie Navales, first personal foul, first team foul. At itong si Marcaida. And Jan Marcaida missing the free throw shot. Pero nakuha ni, ni Tuling ang rebound. Pero not the second time. And now it's Kawayan with the ball. Alferez, give and go. Napunta sa kamay ngayon ni Gaitona ang bola.
And down the lane, itong si Navales, pero kapos yung kanyang tira. At yon si Roger Caytuna was fouled. Foul to number 39, Ray Jimenez. So, First personal foul. Second, team si foul. Jimenez ang tinawagan doon. That's the first foul of Jimenez on that play, partner. So, first trip sa free throw line itong si Roger Caytuna. Wala yung unang tira. Grabe itong si Roger Caytuna, partner. Kung makita mo yung build ng katawan, the Oo. muscle man talaga eh, no? Alam mo yung ano niya, yung mga braso niya parang binti ko na eh. Ayun, pero missing those two shots. So, let's see kung makakapag-adjust siya sa mga susunod niyang trip to the free throw line. Jimenez to the corner. Wala yung tira ni itong si number 25 na si Substitution number 8. Matignaw. Caytuna now to Navales. Malaking point guard itong kanilang si Navales. Corsiga to the corner. Now, it's Bastismo. Yes. Going down the lane using his left hand for that pabandang tira. At ayun na naman, tumatakbo na naman si Bastismo. At ayun, dalawang kamay ang ginamit sa layup na yun. So, 2 consecutive buckets for Bastismo. Good steal on the part of Bastismo. Time out dito ang mga taga-Uson kasi nga, partner, medyo lumalayo na dito. 8-point lead ang abante dito ng mga taga-Kawayan. At yun na nga, maganda ang pinapakita ng both teams sa both offense and defense, no, partner. Sa kabila, kung mapansin mo, yung 1-3-1 na pinapakita nila, yung man zone minsan, maganda sana yung rotation. Kaso minsan, partner, ang binibigay nila, although nakakapag-commit sila doon sa defense side, ang binibigay nila driving lane. Dapat pag pinuntahan mo yon, bigay mo yung katawan mo para pag drive yun, yung may konting bump. Kasi kung ang ibibigay mo, although nakapag-rotate ka ng maganda, pero binigay mo naman yung driving lane, wala din. So, yun ang nangyayari doon. Pero maganda yung rotation sana when it comes to defense. Kaso kanina, kung napansin mo, itong si Bastismo, very easy yung talagang drive niya going to the basket. So, ibig sabihin they are not putting bodies on these guys, partner. So, dapat ganun ang gawin nila dito. Dapat merong konting struggle on the part of the offense. Kasi, yun nga, kaya ikaw yung nagde-depensa dyan eh. Ayan, Jimenez was fouled by, I think it's Bastismo. Foul number 69. No, it's Roger Caytuna. It's the first foul on Roger Caytuna. I wonder kung ano nang lagay nitong si Nick Braille de la Serna after that sprain kanina. Yes, partner. At hanggang ngayon, hindi pa siya nakakabalik dito. For Team Kawayan. Now, Jimenez nasa free throw line for Team Uson. Oh, that's another... Grabe talagang lumundag itong Corsiga, no? And a kick out pass. Pero pumasok, gustong pumenetrate itong mag-penetrate itong si Bastismo. Pero nice pass for Marlon Alvarez who finishes the task well in that sequence. First 2 points, partner, very uncharacteristics kasi yung first game nila against Palanas, siya ang naging kasurog player natin. But 3 points on the part of Nuevo. And that's the first bucket of John Paulo Nuevo. Mabalik ako dito kay Marlon Alvarez. 16 points, 7 rebounds, 7 assists on that game against Palanas, partner. Pero right now, 2 points pa lang ang kanyang nag-contribute dito. Maaga pa naman, partner. Nice fake. And right now, Alvarez missing. Ayan, nabati kasi natin. Corsiga to Caytuna. Caytuna, malakas yung tira. Now, nakuha ng mga nakaputi. Mga taga-Uson. Nuevo hangs in mid-air. Wala. At merong, I guess, tulak. From behind, dito kay Navales. It's Marcaida, I guess. Again, partner. 3-on-2 fast break situation na naman. Ayun na naman yung sinasabi natin. No? Hindi nila nakakapitalize yung mga ganong pasahan. No? So, sana kung naibibigay nila yon on the proper guy na mas open, sana mas
nakakalapit sila dito. So, Tama. yun nga sinasabi natin. Dapat for those teams, pag mga ganyang fast break situation, dapat alam nyo kung na malocate nyo kung sino yung mas open na tao. And Kasi sayang yung yun unselfishness talagang dapat iwaksi mo yan pag ganung mga sitwasyon. Sayang yun. Oo. Kasi- Automatic, kung alaala ko dyan, yung coach namin dati, pag ganong sitwasyon, pag hindi nyo na i-convert yun, talagang may kalalagyan kayo sa upuan. Oo. Malalagay ka sa upuan talaga. Kasi that's very easy, di ba? It's, yeah. Tatlo kontra dalawa. So, Lamang na kayo dati. oo, di ba? So, yun ang problema nga doon, yung sinasabi nga natin. Once na nag-turnover kayo, yung pabalik. Oo. Di ba? Paano kayo babalik doon sa gano'n? Kasi minsan may halong frustrations na din yun eh. So, tama. minsan hindi na nakakababa and that's an easy 2 points for that opposing team. Oo. Alvarez at the top of the key, umikot. And he traveled, sabi ni referee CJ Sanchez. 6-point lead, Kawayan 30, Uson 24, 2 minutes and 56 seconds ang nalalabi po. Nueva, binigay kay Bernario. Still looking for his first bucket dito sa larong ito. Hindi rin naasinta ng maayos ni Sagrada yung tirang yon for Uson at natapik. It was, the ball was stripped down for Uson. At ayan, scooping it in is Nuevo. 5 points na rin coming off the bench itong si John Paulo Nuevo for Team Uson. Partner, 4 na lang dito ang abante ng mga taga-Kawayan with 2 minutes and 23 seconds remaining sa ating ball game. Bastismo going down the lane, pumasa but tumama sa kamay ng kalaban ng kanyang pasa. Now it's Alvarez using the board and 1 for Marlon Alvarez. Ayan, sinasabi mo nga kanina, partner, na ito yung naging kasulog best player natin. Yes, partner. Nung last outing nila. And right now, hinahanapan natin siya ng puntos. And right now, I guess, Ito, 4 points, partner. Itong si... mayroon na siyang 4 points and madadagdagan pa to kung maipapasok niya yan. At baka ito na yung umpisa ng kanyang pagwawala dito. At yun na nga, nakakuha pa siya ng foul doon mula dito kay Ray Jimenez. So that's the second foul on Ray Jimenez sa ating ball game. Tama. And now it's Uson's basketball. Possession is there for them right now. Balik kay Nuevo ang bola to Bernario. Bernario hindi pa rin kumakana dito. At sinusubukan sana pero nandun yung maigting na depensa ng mga Kawayan. Navales, ginugulo ni itong si number 20 na si Sunny Sagrada. Now Alvarez to Bastismo. Bastismo down the lane once again. Inabot kay Tuna pero kay Tuna mishandles it pero sa pangalawang pagkakataon nakakuha pa siya ng foul doon and he will be finishing this one, this 3-point play opportunity with a bonus shot mula sa free throw line. At ayun na naman, partner, itong si Ray Jimenez na naman ang tinawagan doon. So 3 foul na yan for Ray Jimenez. So masakit yun for Team Uson kasi maganda ang pinapakita nito ni Ray Jimenez dito sa ating laro for Team Uson. Tama. So, let's see kung pinalitan na ba siya? Hindi pa, partner. Hindi pa. May naka-ready doon sa pero sa may kanilang... ayan na nga, may yan, mag-substitute papalitan na para sa kanya. Pumasok itong si number 76 na si Pero Joven Manlapas. Pero yung tira ni Kaituna, partner, airball. yung free throw. So wala, hindi niya nakompleto yung 3-point play doon. Sagrada na with the ball against Navales. Binigay sa ilalim. Magandang pasa yon for that's number 7 guy yung pumasa na si Ariel Gallardo to Sagrada. Yes, partner. So that's the first 2 points also of Sagrada dito sa ating game. So ayan na naman yung man zone. So extended zone. At, good defense, partner. Maganda yung man zone na yan. Sinasabi mo nga. Marcaida to Sagrada. Sagrada penetrates and umiscore doon. So 2 consecutive for Sagrada. Yes, partner. At 5 nila ang abante dito. Ito na naman. Agaw na naman for Team Uson. So ito naman yung fast break, partner.
Yun ang sinasabi natin. Hindi naman ako nakakonekta. Time out. So, nag-time out ng Team Kawayan at 29 seconds na lang po ang nalalabi sa ating second quarter. Lamang po sila ng 5 puntos dito. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And again, gusto po nating pasalamatan yung mayor ng Bayan ng Placer kasi nandito po kami ngayon sa kanilang gymnasium. So, Mayor Eusebio Dumuran Jr., maraming salamat po. At sa mga kasama mo po sa LGU. And lahat po ng tumulong para maihanda po itong ating venue. Eh, hindi ko na po kayo maisa-isa pero yung aming pong pasasalamat ay talagang walang humpay po. Yes po. At again, balik tayo sa ball game, partner. This is just the first game, no? Kawayan versus Uson. Ang sunod po nito, Dimasalang kontra sa home team na Placer. Naagaw yung pasa. Meron chance dito. Ang mga taga-Uson na umiscore. At yun na nga, Nuevo doing a good job for that left-handed finish. Navales to that's Ruelan. Bagong salta dito. Mukhang na-late itong si Rail Ruelan for Kawayan. Normally, starter ito, si Roylan, partner. Tama. For Team Kawayan. Marcaida! Almost making that one. Medyo short ng konti. And he was almost fouled by Ruelan there sa pagtatapos ng ating first half. 3 lang po ang hinahabol dito ng mga taga-Uson. Sa tingin mo, Coach, makakahabol itong mga taga-Uson? Makakalamang ba sila sa pagpasok natin sa ating second half? For me, partner, oo. Kasi as I can see, doon sa depensa, pinapakita na talagang napakasisipag nitong mga taga-Uson. Sabi ko nga, this is just a 3-point ball game. So, Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada ng naninilbihan
Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik po tayo dito sa loob ng napakaganda, makinang-kinang ang floor na Placer Covered Court. Ayan, dito po sa bayan ng Placer as we do this day 9 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakakasunod pa. Pasadahan natin, Coach Paul, ang itong mga team statistics. Yes, partner, for bench points for these two teams, no? 7-9. Dito, medyo malapit yan, partner, because maganda nga pinapakita, sabi ko nga, yung pagpasok ng second unit, na iba yung complexion ng game, partner. Tama. So maganda ang pinapakita nito mga bench players nitong kada kupunan. Points in the paint, medyo dito, partner, nakalamang ang Kawayan kontra dito sa mga taga-Uson, 24-18, courtesy of that inside presence dito ni Bastismo. Kahit guardian, partner, sa loob tumitira. Ito si Roger Kaituna also. And itong pagpasok ni Corsiga also. Okay, that's why ganyan ang naging resulta. Turnovers, yun ang pinansin ko kanina, partner, pinapakita ko nga sa'yo. 17 turnovers for Kawayan on that last half and 11 lang for Team Uson. Kung nakakapitalize sana nila yung mga situation na yun, lamang sila dito kasi nga 3 lang yung lamang coming off the half, no? Fast break points 24-6. Ito naman lamang talaga kasi sabi ko nga, napansin ko nung first quarter pa lang, once the Team Kawayan controls the ball, talagang they are running down the floor. Yun ang kanilang talagang game plan, no? Ito naman, second chance points lamang dito ang mga taga-Uson, 6 kontra sa 2. Mas grabe yung hard work na pinapakita ng Jimenez, partner, on the second chance points. And of course, yung pagpasok din ng Nuevo, maganda din for them. And yung mga leading scorers natin for both team, we have
Carlo Bastismo for Team Kawayan na mayroon ng 11 points dito sa ating laro, partner. At ito namang sa Uson, ito nga 7-7-7 itong si Marcaida Jimenez and Nuevo. So para pareho may 7 puntos, partner. So let's see kung anong mangyayari dito comes the second quarter, kung anong mga adjustment. But sinabi ko nga kanina, this is just a 3-point ball game. So kayang-kaya pa ito ng Team Uson kasi maganda din yung defense ang pinapakita nila. Yun lang, capitalization lang on those fast break situation. Yun ang nakikita ko dito. Yung mga, they should also capitalize on the turnovers created by Kawayan. Mai-score nila. Yes, take the opportunity to score. And right now it's Bastismo who has the ball for Kawayan. Ayan, medyo iba yung nagiging depensa dito ng mga taga Uson. Man to At man. nakalusot doon itong si Ruelan, and he was even fouled up in mid-air by Manlapas. So he will definitely get the continuation on that one, and he will be trying to complete the 3-point play opportunity here for Braille Ruelan. Yun na medyo masakit doon, partner. Yun nga, they opt to play man-to-man defense pero wala kang help side defender. So dapat doon may help side defender ka. Your weak side guy should stay at the middle para pag may lumusot may help side defender ka. So may sasalubong. So Bastismo scoring another bucket. Talagang mabilis at matapang ang isang Giancarlo Bastismo. 13 points na yan, and sa kabila naman turnover on the part of Team Uson. So that's on Manlapas, number 76 guy. So ayan, umiscore kaagad ang mga Kawayan dito, samantalang Uson naghahanap pa po sa pagpasok natin dito sa ating second half. Missed from Braille Ruelan. At ayun, malakas din yung tira. Itong si number 8. And there you go. Good pass, partner. Yun na yung sinasabi natin. Capitalize on those fast break situation for Team Uson, no? So maganda yon for them. That's 2 points for Sagrada on that play. Alvarez. Binigay kay Ruelan. Tumira ng 3. Wala. Rebound, number 3, that's Marcaida. Now to Sagrada. Sagrada, tumira at na-foul. And surely he will be taking 2 free throws here. And sige, habang mag-free throw itong si Sagrada, let's take a listen dito kay Miss Jessamine Navales para sa kanyang report. Salamat Coach Paul and Kapam Morgan. This is Jessamine Navales mula sa side ng Team Kawayan. Hustle on defense, communicate switches, work for every rebound ang nagiging sistema ng mga taga-Kawayan sa ballgame na ito kontra Team Uson. Kaya naman as of the moment, nananatili ang momentum sa Team Kawayan who's capitalizing their height advantage but still needed to strengthen their defense para mabawasan at maiwasan ng turnovers. Nakapanayam po nga kanina si Kawayan Assistant Coach sa kanya, kinakailangan nila mag-step up every ball game and correct their lapses before. Kaya pinagawa niya ang kanyang mga players na wag laging mag-rely sa iba at maging consistent sa kanilang defense and offense. Yan muna. Balik sa inyo, Coach Paul and Kapam Morgan. Yes, maraming salamat, Miss Jessamine Navales. Medyo nagkaroon tayo ng mga technical glitches doon, but very minimal naman. Okay, so ayan. 5 po or make it 4 ang lamang dito ng mga taga-Kawayan, 43-39. Ang bilis ng mga pangyayari. Yes, partner, grabing palitan yon. Ito si Alperes nakascore on that play, and also si Manlapas sa kabila nakascore din for Team Uson. Corsiga hindi tumira, pero si Aytuna umatake, or kay Tuna umatake, yun nga, wala. Sagrada, balik kay Sagrada, and mayroong foul. Muntik na naman, partner, doon ang mga taga-Uson na ma-steal nito ni Alvarez. Buti na lang nakahanap ng foul doon si Sagrada. Oo. So si Exelier Corsiga ang tinawagan doon. And now Sagrada will take 2 free throws here para unti-unti na silang makahabol
Konti lang to. 3 puntos na lang Yes, po. partner. And Mga itong si kasurog. Sagrada, mayroon ng 8 points coming off the bench, partner. So magandang pinapakita nito dito sa ating laro. Make that 9 points coming off the bench. Itong si Sunny Sagrada. Saka siya lang ang nakita kong magandang performance pagdating sa free throw line. Now it's Bastismo bringing the ball down. And he goes all the way. And nabitawan ng bola. Oh, partner. So balik yon sa mga taga-Uson. So pansinin ko nga yung sinasabi mong free throw, partner. So kailangan ditong bumawi ng mga taga-Uson. 25% lang sila on that free throw line. Itong Kawayan, partner, 46%. So mas madalas sila sa free throw line kasi, partner. Because of that aggressiveness. And ayan, Marcaida gets fouled by Corsiga. So nai-inlove ata itong si Corsiga sa pag-commit ng foul, partner. Yes, partner. So third personal foul nito ni Corsiga dito sa ating ball game. Magkasunod, halos wala pang 2 minuto. Nag-commit na naman siya ng foul. And this time, it's Marcaida who will be tested sa free throw line. So pasok ang unang tira. Sana maghawa-hawa na din, ano? Oo, partner, for Team Uson, no? Free throws mula kay Sagrada kanina. And now it's Marcaida. Pasok pa rin yung pangalawa. So isa pa yan dahil he was fouled beyond the arc. So 9 points dito, itong si Marcaida. So tabla na tayo. Yes, partner. 43 all. Ito yung pagkakataon na makalamang na sila dito. Umalog lang yung tira at nakuha na ng mga taga-Kawayan na bola. At ayan, magandang leak out pass to Navales. Easy 2 for Kawayan. At naagaw, muntik na. Ito naman si Marcaida using his left, going down the middle. Tabla tayo dito. Second deadlock of the ball game, 45 all. Ruelan attacks using the baseline, wala. So tabla tayo. So pasok uli si Laguerta, replacing itong si Manlapas for Team Uson. Now Nuevo to Marcaida. Marcaida to the corner. At yon si number 7 using the baseline, itong si Gallardo, pero he had a hard time there dahil sa depensa. 10 seconds to shoot dito for Team Uson. Nuevo fires. Wala. Rebound Alvarez. Bastismo. Balik kay Alvarez. Alvarez! He goes all the way! At tatawagan dito ng offensive foul. Pasok sana. Pasok. Count. Will that basket count? No, that basket will not count, partner. So, eto. That's an offensive foul on the part of Alvarez. So, there will be a review, partner, for sure, because ayun na nga. Tignan kung i-elevate itong partner, tawag. I-elevate na ng mga referees natin yan. But I think for Alvarez, parang he was just trying to defend himself for a possible bad fall. Kaya na-extend niya yung tuhod niya. Pero ganun pa man, tatawagan pa rin niya ng offensive foul. Yun. Ako, nung kasagsagan ko, madalas din ako matawagan ng mga kanya kasi nauuna din talaga yung paa ko. Yung tuhod. Yung tuhod. Delikado kasi yun, partner. No? Oo. So, kung if you want to take a layup, an aerial attack. Straight up ka lang. Oo. Oo. Kasi ayun, yung defender mo straight up eh. Oo. So, pag nagbanggaan kayo, so wala masyadong mangyayari. Pero pag nakausli yung tuhod mo, delikado yun for the opposing player. Ayan, naipasok ni Laguerta yung free throw. Pero lamang pa rin po dito ang mga taga-Uson ng 1 puntos.
Luna fires and hits it. Mula sa left wing for Uson. Ito, isa ding shooter for team Uson, partner. Dalawang 3 points na yan for Luna. So 6 points na siya coming off the bench. So, yan ang napapansin ko dito kay Luna, partner. Yung shooting touch niya talaga maganda. Oo. That's a traveling violation. Yun nga sinasabi natin, partner, yung talagang depensa pinapakita. Pag magtuloy-tuloy yan for Team Uson, partner, yung talagang very hard working nitong mga batang ito. So, may chance sila dito for to win the game. And Rigondo gets fouled after that steal. Again, that's a sorry mistake on the part of Marcaida, partner, on that play. Oo. So, ito na naman yung man zone. Kaya sinasabi ko dyan, man zone lang. So, kanina they started with a man-to-man defense. Oo, man-to-man. Rigondo at the top of the key. Now, Corsiga tried to drop it off to his teammate. At ayun, that number 27 guy na si Jalen Rigondo was fouled in mid-air on that jumper. It's the first foul on Ariel Gallardo. So Rigondo will take 2 free throws here. Titingnan natin kung maipapasok niya ito. How good he is sa free throw line dahil unang salta niya ito dito sa 15-footer. Wala yung unang tira. Yung pangalawa. So madaling naka-adjust itong si Rigondo after that short free throw sa kanyang first attempt. Inano niya, linakasan niya ng konti. Luna, tumira na naman. But this time, he missed. Rigondo, aatake. And pupuntos over Luna. That's a nice one. He can control his body up in mid-air. So magandang, magandang kakayahan nun, yung isang player. Marcaida sa corner, short. Sa Kawayan dito na naman ang bola. 48-49, isa lang po ang abante ng Uson. 3 minutes and 40 seconds. So again, kanina nagpalit na din ng depensa itong mga taga-Kawayan. Dati 2-3, ngayon naka 1-2 sila nung kanilang depensa. Bastismo using the baseline and nailing another 2-pointer. Still leading so far dito sa koponan ng Kawayan itong si Giancarlo Bastismo when it comes to scoring. Yes, partner, 17 points na yan dito sa ating game. Marcaida short. Na-rebound din number 7. And then tumatakbo ang mga naka-green. Nandun na rin yung depensa but Navales fires. Wala. Big rebound on the part of Bastismo. And short for Rigondo. Sayang lang ano. Now it's Luna with the ball for Uson. Lamang na dito mga Tagawayan ng 1 puntos. At ayan na naman, may pagkakataon na madagdagan pa with that hang time moment by Bastismo. Pero kapos yung tira. Now Luna. Tatawagan pa ata ng offensive foul dito. Wala, parang na-stuck yung paa niya sa floor. And the defense just standing his ground. Oo, partner. So first personal yan ni Luna dito. At ito, binalik na din si Jimenez ulit, partner. Isang napakasipag din for Team Uson. Kaya lang meron ng 3 fouls yan. Yes, partner. May 3 fouls na. So balik din dito itong si Manlapas for Uson. And si Umulon naman for Kawayan. Tumira ng 3. Alvarez follows up. Wala. Jimenez for the rebound. First rebound niya dito sa pagpasok niya. And short on that one is number 20, Sagrada. Navales. Binigay kay Punay. Punay scores with a floater.
First 2 points din yan ni Puna. Good find on the part of Navales on that play. Tama. Ito, balik sa 1-2-2. Ang depensa, pinapakita nitong mga taga-Kawayan dito. Tingnan natin kung anong gagawin nitong mga taga-Uson. Titira siya, syempre, Nuevo. Tying the ball game once again. 52 all tayo with that 3. And now it's Brigondo dancing with Sagrada. And he gets fouled. So Ariel Gallardo, second personal foul at penalty na dito, partner, with 1 minute and 34 seconds remaining sa ating ball game. So meron na naman pagkakataon dito mga taga-Kawayan para maibalik sa kanilang kalamangan with this free throw shots from Brigondo. Ayan, kagaya ng kanyang unang trip sa linya, yung unang tira, ganun din ang nangyari, kapos. Pero let's see kung kagaya kanina makakapag-adjust na dito. O yun na nga, partner. Talagang kapos ang unang. Laging ganun, partner. At itong si Roylan, binalik ulit dito, partner, for Alferez. Nuevo, who hit top of the key 3 kanina. Muntik ng maagawan. At yun na nga, dahil sa pasang medyo malamya. And umulon, missing. Ito na si Nuevo. Iikot sana, pero na-stuck siya doon. Sagrada. Muntik ng matraveling yon. Wala yung attempt na yon. And the ball will go to Kawayan. That's another turnover on the part of Uson, partner. At ito, kanina nga, sabi ko, napansin ko yung turnovers na yan, no? So, kanina, first half, medyo marami-rami yung turnovers nitong mga taga-Kawayan. But right now, nagpa-file up na din yan for Team Uson. Another rebound for Jimenez after that miss by Ruelan. Crossing over is Nuevo. Binigay dito kay Manlapas. Manlapas, hindi kumonekta. Leak out pass. Na-intercept. At ayun, kumana na naman si Nuevo ng isang 3-point shot. Pero, eto, at the other end of the court, umiscore naman si Ruelan on a fast break. And he gets the continuation. Grabe yun for ito si Roylan, partner. At talagang binawi niya kagad yun. At itong si John Paulo Nuevo, partner, mayroon ng 13 points dito sa ating bowling coming off the bench. At pasok yung pangalawang tira o yung bonus shot ni Ruelan. 21 seconds remaining sa ating third quarter. Tama. So isa lang, very close game itong laban na ito between Kawayan and Uson. May pagkakataon dito mga taga Uson na makalamang. Jimenez drives, nabitawan ang bola. At ayan, nakuha ng mga taga Kawayan. Nakabalik sa kanila pero nakatira pa. Sana. Kaya lang kapos yung tira this time itong si Nuevo. So 56 to 55, partner, isa lang ito. Courtesy of that drive ni Roylan kanina. Tama. Sabi nga natin, this is a seesaw battle din for these two teams, no? But again, basta magtuloy-tuloy yung magandang opensa nitong mga taga Uson dito at magandang depensa na din. Courtesy of that coming off the bench guy na itong si Nuevo. So may pag-asa dito itong mga taga-Uson. But again, partner, sabi ko nga, itong mga taga-Kawayan talagang hindi mo din matatawaran. At yun nga, hindi pa dyan umi-score masyado itong si Alferez, partner. At itong si Bastismo naman, talagang parang feeling ko nagsisimula pa lang dito, partner, with 17 points. So, tingnan natin kung ano magiging adjustments nila nitong dalawang kupunan na ito. But again, sabi ko nga, maganda pinapakita ang depensa nitong mga taga-Uson dito, partner. Oo, and si De La Serna for Kawayan ay hindi pa rin po. Nakikita natin nakabalik after that first quarter injury na kanyang natamo. Natapilok po siya kanina. But don't worry, okay naman siya as we can see from here.
Pero yun nga lang, mukhang hindi niya kayang maglaro dahil siguro kumikirot-kirot pa yan. Yes, partner. At ayaw na niyang madagdagan pa yung problema siguro, no? So this is just their third game actually, partner, para dito sa ating District 3. So ito, leading scorers natin for both teams. For Team Kawayan, we have Giancarlo Bastismo. Mayroon ng 17 points nga, sabi ko nga. At itong si John Paulo Nuevo coming off the bench, 13 big points, partner. Okay, let's see kung that big points will make a difference dito sa kanilang laro. Bernario hitting a 3. Unang bucket ba yan ni Bernario? Yes, partner, that's the first 3-pointer. Yun na nga. May Bernario pa pala itong Team Uson, hindi natin napapansin. Sabi mo nga, this is one of the go-to guys itong mga taga-Uson dito. Kaya lang medyo malamig, kaya siguro na lumamig din siya sa upuan. But ngayon, nagparamdam siya. And si Ruelan trying to retaliate. Pero di pumasok. Lamang na po dito mga taga-Uson. Pero ayan na naman ang mga taga-Kawayan. Bumawi kaagad. Bastismo and Cayetano. In a good combination kanina. At ayan, nag-error dito ang mga taga-Uson. Kaya it will be a turnover. That's the 16th turnover nitong mga taga-Uson dito as a team partner. So itong si Bastismo naman, mayroon na siyang 3 steal dito, partner, including that last steal niya dito kay Marcaida. Alvarez napitawan ng pasa mula kay Navales. As I say hello, magandang gabi po sa Arnaiz family ng Placer Masbate. Oy, taga rito lang din sila, no? Arnaiz family. Magandang gabi po sa mga family ng wife ko po, TY po ulit. Okay, mula kay Mac Villanueva. At syempre, Villanueva family sa Baleno. And that's coming from Mr. Leo Villanueva. Okay. And, medyo pilit yung tira na yun for Binario, partner. May birthday sa kasama natin. Batiin mo naman, coach. Yes, partner. Batiin natin ang isa sa ating mga CSR na si Miss Danica Garcia ng happy birthday. At sabi niya nga, partner, ang gusto niya daw sa birthday niya is kapayapaan. Ayan, happy birthday, Miss Danica Garcia. Ibinigay naman natin yung hinihingi niya na kapayapaan. Medyo nakita ko tulog, hindi ko man lang ginising. So mapayapang pagtulog ang hatid natin sa kanya dahil hindi natin binulabog ang kanyang mapayapang pagtulog kanina. Happy birthday, Miss Danica Garcia. Okay, and sa lahat po ng mga nagdirimang din ang kanilang kaarawan ngayon, happy birthday. Okay, and sige, may mga pa-shoutout pa ba? Sandali. Kanina, may mga kay Bam Acuña. Bam Acuña Sayritan, laging nanonood sa atin. Bam, maraming salamat sa laging panonood. At ito, free throws dito. Ito si Navales, that's the first free throw. Mintis yan for him. Mintis pa rin yung pangalawa. So, Anspo yung tinawag, ano? Yes, partner. That's an unsportsmanlike foul. So, balik ang bola sa mga taga-Kawayan dito. And this is the 5th tied ball game tayo, 58 all. So, tingnan natin, partner, kung makakaungos dito itong mga taga-Kawayan with 8 minutes and 9 seconds remaining sa ating 4th quarter as Roylan take that. Yeah, open doon si Roylan for that corner 3. So yun naman ang maganda kay Roylan. Talagang pag hindi siya nawawala ng gana na tumira kahit sumasablay siya paminsan-minsan. But when he gets open, talagang ititira niya. And so as Nuevo, pag open yan, titira yan. At ayun! Narinig tayo! Kumonekta din. At gumanti ka agad. Ika-apat na 3-pointer, partner. Coming off the bench itong si Nuevo. So mayroon na siya ditong 16 points, partner. On the top of the key. That's Bastismo gets blocked. Pero na-regain niya yung possession.
At merong nakita ang ating referee sa Bunanong Chumachera. That's ang Gallardo, partner. Oo. Diba? Third personal foul, second team foul for Team Uson dito. 61 all tayo, mga kasurog. What an exciting ball game we are having here inside the Placer covered court in our day 9 ng ating Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Ayan, so once again, we would like to give thanks to the mayor ng Placer. Maraming salamat po, Mayor Eusebio Dumuran Jr. Again, may timeout tayo for Team Kawayan, partner. 61 all. So ika-anim na deadlock natin dito sa ating ball game with 7 minutes and 15 seconds remaining. Ganon ka lapit, ka-close itong yes, game na to. Magmula pa kanina sa pag-start natin. Nagtataka lang ako kung ano kaya ang magiging diferensya kung nandito sana si De La Serna at hindi na injured kanina. Yun ang gusto kong pansinin dyan, partner. No? So ito kasi si De La Serna, halos siya ang pinakamalaking mama dito sa dalawang kupunan na ito, partner. Talagang malaking bagay yon for Team Kawayan na nawala siya, partner. Oo, and he left the game with, I guess, 4 points. 2 points, partner 2 lang. points Yun ba? lang yun, yung talagang made basket niya. Yung naka-basket siya, kaya lang yun, pagbagsak niya, may nabagat siyang paa. Sprain na siya doon sa situation na yun. And nananalasa dito si Alvarez. Nakita itong si Brigondo or Corsiga rather. Nuevo to Bernario. Now to Marcaida. Bernario naagawan. At eto na, tumatakbo si Navales. Loves it to Alvarez. What a beautiful play. Good unselfish play on the part of Navales to Alvarez. 9 points yan dito sa ating ball game. Itong si Alvarez. Muntik na yun, partner, for Nuevo. Muntik na naman. Ito na si Bastismo. Wala. At last touch ni Ruelan. He was stepping on the baseline nung mahawakan niya yung bola. At kitang-kita yun ni referee Bermeo. 63-61. Lamang na po ang mga Kawayan dito na naman. Ayan na naman si Nuevo. Medyo malakas yung tira. Hindi tumama sa ring. Na-rebound ngayon itong si Bastismo. Binigay kay Alvarez. Open. Pero he opted to drive to the basket and give a pass to the Navales. Navales, hindi naman natapos yung task. But right now, it's Bastismo with that scoop shot. Grabe talaga ang Giancarlo Bastismo. Gusto atang maging best player of the game ngayon. But again, itong si Ray Jimenez naman not giving up on that play on the miss of Gallardo. Tama. Grabe yung siksik ni Bastismo, partner, doon sa layup na yun. So ito, dalawa lang ang abante dito. So si Jimenez, ayaw din talagang patalo dito. Navales, ipinasa ang bola pero nandun si Bernario. At ayan, ito na. Mga taga-Uson, nice pass! Back! Yeah! That's a nice play! It's a Gallardo. Ito, partner, binibigyan din ng pagkakataon ng coaches talaga itong si Nuevo, partner, kasi maganda talaga ang pinapakita nito. Tama. And again, nakakuha pa ng turnovers doon. Naka-force pa siya ng turnover on the part of Alvarez. Doing a good job both ends of the floor itong si Nuevo. Yes, partner. So, hindi ganito kaganda ang pinakita niyang performance sa kanilang unang outing. Ano ba? Yun, partner. Yun na nga. Napansin ko nga doon, yun talaga, during the first outing, itong si Marcaida, itong si Jimenez, those guys talaga are not giving up on every place. But again, mayroon pa pala silang Nuevo na nasa bench, partner, na naghihintay lang ng pagkakataon para na mabigyan ng kanyang mga coaches. So ito, hindi naman niya pinahiya itong mga coaches niya, partner. At talagang mayroon na siya ditong 17
I mean 18 points, partner. So malaking ambag yan, kaya tabla po ang Uson at Kawayan ngayon sa score na 65. So let's see kung magtutuloy-tuloy yan hanggang sa magtapos ang ating laban. Sino ba sa dalawang ito na magigiting na koponan ang mananaig sa larong ito? Yes, partner. Now that we're tied and I guess the 7th time. Yes, partner, this is the 7th time na tied tayo dito sa ating ball game. Banaag, bagong salta din, pero kanina na-pinch in na siya. Nakawala ang bola kay Marcaida on that drive. Ikalawang beses siya, partner, na agawan sa ganong klaseng drive, no? That guy was... naman yung block ni Jimenez. Patandon. Itong si Bregondo for 2 points. That's a nice defensive stunt itong si Jimenez. Pero naka-score pa rin doon mga Kawayan. Babawi siya dito with a pass. And a rebound. May tawag ang ating mga referees. Huli doon itong si Richie Navales. At sa second foul on Richie Navales. At first team foul pa lang for team Kawayan dito, partner. 4 minutes and 19 seconds. Dalawa lang po ito. Manaag to Marcaida. Open for 3. Kapos. Rebound. Ayan, nakuha ng mga naka-green. Ito na si Navales. Ford! It's an in and out. Dismayado doon si Navales. Pero ito na, agaw na naman ng mga naka-green. Ito na si Bastismo. Flying high and gets a foul in mid-air. Sayang yung opportunity before that play nito ni Bastismo on Uson. So, Sagrada po ang tinawagan doon ng foul. Obviously, ay silang yung talagang humarap kay Bastismo sa ere. And Bastismo, nothing but net sa kanyang unang free throw. That's a foul, partner. Foul number 69, Roger Medina. Foul on kay Tuna. At yan, time out po ang mga taga-Uson dahil nalalamangan na sila dito ng 3 at 3 minutes and 52 seconds. Nalalabi po sa ating laro. Abangan nyo yung ating second and final game. Ang mga taga-Dimasalang na dumayo dito para kaharapin ang home team na Placer ay ang ating second and final game sa ating Day 9 ng Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa as we take a look at the bench of Uson. At nandyan yung aking kaibigan as one of the coaches, itong si Edon. So ito maging adjustments itong Team Uson. Again, sinabi ko nga, partner, again na naman yung turnover before that play dito ni Bastismo, yung turnover on that transition, partner. Sayang yun, partner. That is a 4-on-3 situation na naman. Oo. So doon sila Luna. Offensive foul, partner. On the part of Gallardo. That's a moving screen, partner. Tama. So 4-team foul at 4 fouls na din itong si Gallardo dito sa ating game. At merong chance ang mga taga-Kawayan dito na madagdagan pa ang kalamangan. 68-65. Nakalusot doon si Bastismo pero medyo malakas yung tira. Na rebound ngayon itong si Gallardo for Uson. Ito opportunity, partner, for Team Uson. Marcaida fakes. Pinasa. Ayun na naman. Sayang yung opportunity na yun, partner. Nakulang yung player. Tama, dahil hindi nakababa si Alferez dahil... Maski si Roger Kaituna nasa baba, partner. So, 5 kontra 3 yun. Sayang na yung naman play na yun. So, hindi komportable ang mga taga-Uson na makascore pagkakulang ang depensa nila. Parang yun ang gusto nila eh. Grabe. But again, yun ang napapansin ko kanina pa, no? So, hindi nila makapitalize. Sana lamang na lamang sila ngayon with that kind of plays, partner.
Hindi nila tinitake yung opportunities na yon na tagilid yung depensa. Oo. Ewan ko, may mga ganun siguro talaga na pagka kulang ang depensa, mas gusto talagang natsa-challenge sila. May mga players din na naiilang tumira na open na open, di ba? Gusto yung merong Jimenez. Wala, nailang siya doon sa depensa nitong si Alvarez. Good job on the part of Marlon for Team Kawayan. And now, they got the ball. But tatlo lang to, partner, for Uson, no? 2 minutes 53 seconds para ang ating ball game. Merong foul na nakita ang ating referee na si referee Bermejo against... Ako, masakit to, partner. Penalty na. Ito, mga taga-Uson dito. So yun na nga, si John Michael Luna ang tinawagan ng foul. Marlon Alvarez hitting the first free throw. 10 points itong si Alvarez dito sa ating ball game. So again, siya ang naging kasurog player of the game during their last outing against Palanas on their win 72-55. 16 points, 7 rebounds, 7 assists siya doon sa game na iyon. And he's perfect from the line for those 2 free throws. Jimenez inbounding. 5 po ang lamang ng mga Kawayan. 70-65. 2 minutes and 43 seconds na lalabi. Balik kay Nuevo ang bola. Tumarkaida. Now to Luna. Luna inching a little closer. Pero yung tira medyo malakas pa rin. Second try. Wala pa din. But the ball will stay with Uson na naghahanap po ng kanilang unang panalo dito sa ating liga. Natalo na sila kontra Dimasalang, yes, right? partner, Dimasalang na maglalaro din mamaya. Kontra Placer. Kontra the home team Placer. At ayan, naagaw. Napunta ang possession sa mga naka-green. Placer, wicket Alvarez. Naagaw yung paasa niya. Now Luna to Jimenez na nakaapak na sa baseline. At hindi makakaligtas yun sa mga matatalas na mata ng ating referees. That's another missed opportunity, partner. Yun ang nga sinasabi natin. Sabi mo kanina, mukhang hindi sanay na walang depensa, partner. Parang yun na nga, partner. But again, that's a sorry miss on the part of Uson. Now, Mastismo driving very aggressively pero mintis yung kanyang tira. Now, it's Uson. Was the opportunity to cut the lead. Wala. Luna rebounds and hits a short jumper. Good job on the part of John Michael Luna. 8 points ito si Luna dito sa ating ball game. So, 3 lang to. Kailangang dumipensa mga taga-Uson dito kay Tuna. Dire-diretso sa basket. Wala. And now, eto na mga taga-Uson. Bernario. Pumasa pero tumama sa paa ni Navales. It will be still Uson's basketball. At 1 minute and 18 seconds remaining. 3 po ang lamang ng mga taga-Kawayan. So mahaba pa ito, partner. 3 lang to. So, tingnan natin dito. So balik sa 2-3 ang depensa. So extended 2-3, partner. Or 1-2-2 ang pinapakita itong mga taga-Kawayan dito. Because may mga shooters nga. On the likes of Luna and also itong si Nuevo. At ayan, parang isa-challenge nila yung the ball will stay with Uson dahil dun sa play na yon, Luna is trying to pass it to the guy in the middle. Kaya lang merong deflection na nangyari. Kaya sabi ni referee Bermeo, it's Uson's basketball. Pero titingnan pa rin ata nila, partner. Yes, re-review nila. I-check pa rin nila sa ating review center. Because this is less than 2 minutes sa ating ball game, partner. So, sabi nga dyan, pan review, ball possession to Team Uson, partner. So, this is their opportunity to cut the lead
or tie the ball game. Yes. Or cut the load into 1. So yun ang mangyayari dito. So naka 1-2 itong mga taga-Kawayan dito because of the shooters na nandito for team Uson, and the lights of Luna, and also itong si Nuevo, and itong si Marcaida din, partner, at itong si Binario ay kaya ding tumira na dyan sa 3-point line na yan. Tama. Nuevo now has the ball. Tumira si Marcaida ng 3 dahil alam niya na kailangan ng tumira because of the time pressure on the shot clock. Pero they failed. Now it's Ruilan. Nice defensive stunt na naman itong si Jimenez, blocking na Navales in mid-air. Navales could have scored on that one, pero maganda yung depensa ni Jimenez. That's a foul. That's a foul on Navales, partner, on that play. Foul number 16, Reggie Navales. Third personal foul, third team foul. So wala pa sa penalty. Oo, third team foul dito. Number 5, Team Kawayan. So matapos mapahingaan ng bahagya, itong si Marlon Alvarez, ibinalik siya for Navales. Marcaida has the ball, umikot-ikot, tumira, nagmintes, rebound pa rin niya. And now Luna open for 3! That one is short! Agawan ng bola! At ayun! Out of bounds. The same ball. Napupunta pa rin sa mga naka-green itong mga taga-Kawayan at 22.6 seconds remaining. 3 po ang lamang ng mga taga-Kawayan. Sa kanila pa ang possession. Sayang yung opportunity for Uson to tie the ball game or even get the lead back Again, may coach's challenge dito for Team Uson, partner, on that last sequence. Sige. Titingnan natin kung kanino yung possession. So talagang it's Kawayan's basketball. Dahil nakita ko, hawak-hawak ni Luna yung bola sa baseline. Hindi siya coach's challenge, partner. Hindi siya coach's challenge. Review lang siya ng ating mga referees. Oo. Tama. Kasi pagka ganitong under 2 minutes na ganong mga crucial na mga calls ay maaari nilang i-review yan. Parang automatic sa kanila yan pagka, lalo na pagka mayroong contest. Pag medyo doubt yung referee, no? On that play. So they need to foul. Pero wala sila dahil mabilis ang ikot. At ayun, masakit yun para sa mga taga-Uson. Nahilo sila sa pasa-pasa ng mga taga-Kawayan. Wala man lang bubox out kay Alvarez on that play. Walang babox out. Malayo yung... Si Binario na malayo eh. Natulala si Binario sa corner eh. So pag napasok ito ni Alvarez, but again, mintis yan, partner. At 5-point lead ito. At ayun, naagaw pa yung bola. So this is going to be Kawayan's basketball. Put it in the books now. Nakascore pa doon itong si, I guess, best candidate for a Kasarog player of the game na walang iba kundi si Giancarlo Bastismo. Yes, partner. Sabi ko nga, yung mga plays. But again, yung effort, partner, hindi mo matatawaran for Team Uson dito sa larong ito, no? Sabi nga natin to be ashamed of dito sa mga players ng Team Uson kasi yung efforts talaga is nandun. Yun nga lang, may mga missed opportunities lang, partner. Sabi ko on that fast break situation, and of course, yung mga leak out pass nila, minsan talagang sobra. So, yun ang napansin ko dito sa ating laro. Pero when it comes to effort and when it comes to hard work, nitong mga players ng Uson is nandun, partner. And I think naman, when it comes to the improvement, malaki yung naging improvement kung ikukumpara during their first outing against anong team yon yung maglalaro ngayon, yung Dimasalang. Malaki yung improvement ng team na to. So sayang lang at kinapos na naman sila dito sa pangalawang pagkakataon. This time kontra sa kupunan ng Kawayan na meron ng 2 panalo at merong 1 talo. Sila yung unang naglaban sa ating Ako Bicol Cup Masbate, kalaban yung Katayngan. And they lost
sa larong ngayon. But right now, dalawang magkasunod na palalo ang nasa bulsa ngayon ng mga taga-Kawayan dito sa ating paliga, dito sa District 3 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Okay, and sige, ang susunod po nito ay ang laro na ng mga taga-Dimasalang kontra sa home team na Placer. Yes, partner. At yun na nga, as you can see, the highlights of the game. Again, partner, allow me to greet once again ang ating birthday girl dito sa atin. Kasama natin si Miss Danica Garcia. Happy birthday, Miss Danica Garcia. So, again, thank you po sa lahat ng ating mga manonood, no? And again, you can catch us live sa ating mga social media platform. We have Rep Saldico Facebook page. We have Ako Bicol Party List Facebook page, Ako Bicol Online TV page, and also sa YouTube, we have Ako Bicol Cup. And also, kung gusto nyo makikita naman ng mga documentaries, reels, and about our league, so pwede kayo sa TikTok account natin na Ako Bicol Cup. So search nyo lang po yan. So again, please support, follow, subscribe yung ating mga social media platform. And i-promote din natin yung mga pages natin. Partner. Yes, pages natin. Of course, sa'yo. Yung sa akin, Kapa Morgan. Hanapin nyo lang po, Kapa Morgan. K-A-P-A and M-O-R-G-A-N. Yan, Kapa Morgan. And spelling ko na. Yes, partner. Para hindi na kayo masyado mahirapan pa. Paki-follow na lang po. And yung sa akin naman po, if you can follow Back to Basic Basketball. Back to Basic. Back to Basic Basketball. So you can just kala ko Back to the Future. Hindi, back to basic. So, sabi nga natin, wag natin pahirapan ang sarili natin pagdating sa basketball. Back to basic lang tayo. So, ayun. Back to basic basketball. Batiin ko din yung mga coaches dyan. Coach Nila Villarreal, Coach Big Boy Fortado, Coach Jonax Cabaltera, and of course, sa aming manager na si Noriel Villarreal, si Edwin Buboy Tanchado, and si Ash Rabano. Hello po sa inyo dyan. Yan, sige. Maraming salamat sa panonood. And sige, titingnan natin kung sino nga ba. Ako, ang boto ko talaga for the Kasurog Best Player of the Ball Game ay walang iba kundi si Giancarlo Bastismo. Yes, partner. Sa tingin ko, karapat-dapat lang na siya tawagin natin Kasurog Player of the Game. Pero titingnan natin kung siya nga ang bit-bit ng ating courtside reporter na si Barbie Floriano. So, sige, hindi ko natin nakikita eh. Yes, and again, the next game will be played against these two good teams, Dimasalang kontra sa home team Placer. Parehas may kartadang 1-0. Yes, partner, parehas may kartadang 1-0. At ito na nga, magbabalik tayo, partner, for our second game. But again, maraming salamat po sa ating mga manonood. At puntahan na natin ang ating Kasurog Player of the Game kasama ni Miss Barbie Floriano. Barbie, take it away. Salamat Kapa Morgan at Coach Paul. Kasama ko ngayon ang ating Kasurog Player of the Game na si Giancarlo Bastismo, jersey number 15 from Team Kawayan, who scored 22 points, 5 rebounds, 7 assists, and 4 steals. So congratulations sa'yo, Giancarlo. Ang tanong ko lang, ito ay isang napaka-fulfilling na feeling bilang isang player. Anong nararamdaman mo ngayon na ikaw ang nangibabaw sa inyong koponan at naging Kasurog player? Naging masaya at pasalamat ako sa teammates ko dahil chine-cheer up nila ako lahat ng mga pagkamali ko at yun lang nagtabi rami sa korte og kanang among gikuha namang communication. Maraming. Ayan, ngayon naman ay may pagkakataon ka para batiin at pasalamatan lahat ng iyong supporters. Go ahead. Pasalamat ako sa mayor namin sa Kawayan o kanang sa pamilya ko sa Cebu at kanang lahat ng sumusuporta namin sa Team Kawayan. Yan lang po. Ayan. Thank you and congratulations once again, Giancarlo and Team Kawayan. Mga Kasurog, abangan ang susunod na laban, Team Dimasalang kontra Team Placer. Kaya manatiling nakatutok sa aming social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Party List, Representative Zaldico at Ako Bicol Online TV. At sa amin ring YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. Ito po si Barbie Floriano, Ako Bicol Cup Courtside Reporter.